Ito lang muna yung mas natin ngayon. Ito yung alaga kong si Coco. Si Coco Martin. Namuti na yung ano kanina. Yung binara ko nga para mawala kasi ito talaga na. Meron pang talent. Ay, talent to. Ang vision nito, manigarilyo. Malinis. Luto na? Alaga ka. Yun ang talent niya, manigarilyo. Pero itong fish ko, pag nag-iinom ako, nag-iinom din. Alaga, hindi natin kunin po, fix ko lang niya. Nag-iinom mo niya. Tingnan mo na yung comment na yan. Hindi ko mahal eh. May talent siya nito. Malakas. Ayaw niya ng pulutan na mga kasi mabisyo to eh. Ayaw niya ng baboy. Kasi itong alaga ko mga aso bro, lahing Muslim. Tundang bro, sa pulutan na. Hindi siya ganong matakaw. Gusto niya ng pulutan buto, mga ganun. Pasensya na kayo kita. Hindi pa talaga ako sanay. Dami kong natitindas na hindi ko alam guys. Binara ko lang yung comment pero nandiyan pa rin. Wala talagang alam. Charger mo, Anton? Saan? Tama lang lasa, Ton? Di pa talaga siya ngayon bro, pero sabi niya, Alive yata. gusto may Oo. Panoorin mo nga.
Para may view. Pangdagdag lang. Hindi ito. Ba't ako binunot? Ay. Sige, binutin mo muna. Sandali lang, nak. I-set up ko lang para makagamit ka. Tapon pagkain. Okay ka lang yan, pre. Alicia, okay lang? Dito ka kaya, halika. Ha? Di ba alam si Sharon ka dali? Kasi hindi makakapag-unit yung sinasabi. Yan ba dito? Pakita lang kasi hindi tayo makakapag-unit. Saan i-rotate nito? Ayun nga eh. Hindi pa nga. Nakikita niya yung paa na yan. Ayun, wala si Panglasara yun eh. Tama pa yun sa system yun sa dito para sa Saan i-rotate nito? Dali lang. tatlo. Oo, ganon. Kaso nga lang, ayaw nila eh. Ayaw nila samahan. Ayaw nila, kabilaan. Ang marote. Okay. Tama kayo sa dito bro para mag-alay na. Hindi nga rin makapag-ikot pa sila ng bagyo. Ayos yung sa atin ako niya, may gagalawin pa rin. Dalawa kayo sa bagyo bro, laro pa rin siya. Sayang bro, artista na sila eh. Sayang nga oh. Kaso ayaw nila eh. Ayaw nila na Ha? pinapanood. Tatlo nga sana kami dito bro eh. Si Banga, tapos si Kabisyo. Ayaw nila magpakita eh. Malapit-lapit na rin ako matapos, guys. 7:45 na. Saan yung camera ko nito? Paano yung, ano yung camera? Balong. Cam. Front. Yan. Ipakita mo doon? Hindi, dito sa akin. Sa akin, wag sa... Tama na yan, maliit daw ang camera. Paano mapalaki yan? General. Ayun nga, dapat nga practice na kami para Camera. maganda yung may kaluluwa. I guess. Ayun na kumpare ko. Ayun na kumpare ko, Jory Janet. Wala, yan lang talaga. Papagwa mo para usa. Wait lang. Hindi naman dito pagwapuhan, ano to dito, ipapanguntan ka dito. Kasi mayroon ano to eh. Dito, maraming ka dito. Maliit ang camera ko. Ayun nga, at saka di pa rin sila makapag-live. Kay hindi pangga naman, may alutin pa kayo. Edit. Kay Kabisyo naman, nakalimutan yung password niya. Nakalimutan yung password niya, kaya hindi siya makapasok. Pagkamot sila ng pakita ko. Ano yung silent? Silent ano lang yun? Kasi hindi magpapakita eh. Silent silent. Saan pa siya? Sila nito. Wala na. Pura ba? Ayun na dahil. Malito talaga sa alaga namin.
Alam ba ni Radio Official Vlog yung ano niya? Yung password mo? Ayan o. Madami dahil dahil na. Ha? Kaya na tayo. Sandali nga, nakikita ka dito. Ma'am, may siki ka sa tabi mo. Tanggalan. Ay, oo. Wait lang. Gating mo. Naka-live si Nagalit siya. Ikaw. Ang hirap nito mag-type. Naka-live. Yeah. Who give to you that? 12. Daddy and Mama. Noah. Daddy. Both of them. Oh, yeah. Mama, Daddy, and Dad. Mommy and Daddy both of them. Because he's Ikaw, my... piatos, boy, girl ka. Ayun, pagbigay ka na naman. Ikaw ka, dapat sabi ko, may lason yung piatos. May ulam pala eh. Ano nangyari yan? Hindi ka nang ilam. Ha? Sabi mong ulam kaya hindi ka nagsisindi ng ilaw. Kita mo din. Ano ba yan? Nanonood ako ng lamesa, tinanggalan. Maliit yung camera ko eh. Paano ba ito mapalaki? Paano ba mapalaki? I share. Wala na ka. Kailangan masanay tayo nito. You wanna like to eat? Hey. Wanna like to eat? Hey. What? Ba't wala akong sounds, Balong? Lagyan mo kong sounds. Nasaan na yung sounds? Cam at saka mic. Yun. Audio. Testing. iPad mic. Echo cancellation. Ba't ayaw? Balong, tulungan mo ko dito. Palit nga tayo, Ton. Muna saglit lang. iPad daw eh. iPad mic. Palit muna kami. Yung headset ko. Ikaw ka. Diyan nanonood ka. Tago ka.
Si Anton. Pera mo na, hat. Nagamit ko. Ayoko yan. Matalas. Sa tenga. Akin na nga muna yung kunin mo. Akin naman yun eh. Bakit ako mag-anuhan ba? Damutan mo. Sakit sa tenga yan eh. Saglit lang. I-tasting ko nga. Lipat. Hindi kasi marunong mga lipat. Pagkakamaan. Ang kuliglig nga yun. Nahilo ako bro sa music. Nahilo sa music. Pasensya na. Ano ba yan? Meron pa rin ba hanggang ngayon? Oo, Superman. During Channel, meron pa rin ba yung kuliglig? Superman. Dad. Magkakatabi kasi kami. Superman. Ayun, pumigil. Guys. Pinatay ko ayaw yun. Ayos lang yan, house. Hindi nga. Talagang hindi pa talaga sanay. Susunod, wala nang music. Pag may music, ano lang, tugtog siguro, tahong ni Carla. Ayun na lang yung gagawin kong ano, tugtog. Gawin niyo pag ganito kayo, wala silang mga... Oo. Wala kaming ano, para silent. Okay. Ako medyo rin ganda na ilang comment. Okay lang ito, nasanay. Narin. Nasanay na tuloy. Basta ay na lang, susunod pag nagan ako, ay natahong ni Carla. Bibilang ng bala na. Music yun. Sis, naririnig mo ba ako? Wala akong marinig eh. Nakikita pala ako ng aking sister. Malapit na yung susunod. Wait lang sis, kasi naano ko sa tablet itong hawak ko. Maraming takong dito sa Bakuo. Naka-open ako kay Kel eh. Shoutout Inday Panga TV, Albi Bautista, Hayrina TV. Para kamanin din sa may sa may Talaba. Yan kami sa may Talaba. Kasi kapag may Talaba, may laho. Anong 5 days dito? Malamit-lamit na. Hindi na magtatagal. Yung susunod guys, simulan nyo na. Palikutin nyo na yung panty nyo. Para makita namin. Hindi na during. Saan yung po anak? Para makaset up ako dito. Dito na lang ako. Para makita nila ako. Wait lang. Nagawan ako ng lamesa. Ayun. Ay, doon kaya ako sa loob. Susunod guys. Ibaba nyo na yung panty nyo para makita namin ang masilip namin.
Kasi ano na, bakit? Malapit na 5 minutes, guys. Tapusin ko lang. Pagtsagaan nyo na ako. Ayun, pinili yun. Nakikita niyo ako? Nakikita niyo ako? Okay, naka-live na daw si Ma'am Emily, guys. Lipat na tayo. Nakikita niyo ako? Guys, lipat na tayo kay Ma'am Emily. Ayun guys, silipin na natin yung pante niya nang makita natin yung bahay niya. Ayun guys, bye-bye, lipat na. Tapos, ano mo? Ayun, nakita na ako. Ayun. Nakikita niyo ako, guys? Ayun, nakita na ako. Patawarin. Ang hirap mga pa. Nakikita niyo ako, guys? Nangangapa ako sa dilim, makala niyo ha. Nangangapa ako sa dilim, makala niyo ha. Ayan, ayan. O, Randy, nakita na kita. Nakasalamin pa ako niyan para makita ko. Ayan, pumasok na. Asan na si Ken? Nakasalamin pa ako niyan para makita ko. Ayan, pumasok na. Asan na si Ken? Ayan, naka-ready na yun. Pwede tayong tatlo. Anong laro? Umpisahan mo na. Pwede tayong tatlo. Sis Lori, kaya mo pumasok? Sis Lori, kaya mo pumasok? Kaya pumasok Sis yan. Lori, kaya mo pumasok? Ay, naka-live din. Oo, ano na to, classmate. Classmate na to. Ha? Ay, naka-live din. Oo, ano na to, classmate na to. Wait lang, invite ko si ano. Wait lang, invite ko si ano. Si Lori. Lori, where are you? Tago-taguan kayo tatlo. Si Lori. Kaya. Lori, where are you? Anong kayo tatlo? Walang mataba. Paano kumaan? Ano to, wala nang kainan? Excited? Ngayon lang ako Ay, Diyos ko, walang masama sa pag ano pala, no? Kakakalikot. Ano to, wala nang kainan? Excited? Ngayon lang ako Ay, Diyos ko, walang masama sa pag ano pala, no? Kakakalikot. Ano to, wala nang kainan? Excited? Ngayon lang ako Ay, Diyos ko, walang masama sa pag ano pala, no? Kakakalikot. Ano to, wala nang kainan? Excited? Ngayon lang ako Inday, tahimik ka dyan, Inday. Inday, tahimik ka. Ano yung pangga ko? Inday, tahimik ka dyan, Inday. Inday, Pero tahimik nandyan ka. ka na. Oo. Ano yung pangga ko? Pero nandyan ka na. Oo. Wait lang. Anak ko. Oh. Hello. Kumusta kayo dyan? Ay, may 4 million akong watts. May 4 million akong bisita. Welcome. Anong gusto niyo merienda? Meron pa akong tira-tira dito. Oh, lagi yan lagi nakasando yan pag nag-live.
Ito, nakaano na yung, wait lang. Sino I-copy. naka-live? Si Kel naka-live pa eh. Wait lang, copy ko siya. Bulaga kayo yata taya. Matso ni Sir Randy. Ano Matso? Ay, si tawag dito, si Ma'am Lorena Halika makaakyat sis. yun. Oo nga eh. Pero may live daw siya eh. Hindi, sinubukan ko lang kasi may ano kasi tawag dito, May ang request. si Litsi plan, gusto ko litsi plan. Ma'am, Ito sila anong kay ulam ko. niyo Oh. dyan? Adobong sitaw. Ito sila kay ko. Oh. Ah, Ayan. Wait lang. Alam, paano ko ba ma-invite si amiga ko? Naka-set up ako ng 3 eh. Kaya pa pumasok ng isa eh. Oh. Kasi kung sino sa inyo dyan ang libre, pasok kayo. Mommy, where's my download? pag nakaduo pala, mahina yung Mama, music, Internet. hindi na ako naka-live. Mommy, where's my Ah. game? Oy, download mo anak. I-download mo anak. Download it? Oh, download. You download it. Nako, walang ganyanan, Oh, si hi Albi. muna. Oo, hi muna sa... Ma'am Albi, hi ano ka lang, muna. siyempre mainit kasi, walang ano. Oh, hi ka muna sa friend. Mainit dito, walang tawag dito, walang Like jacket. this. Oo, okay. Mama, Oo nga, naghihintay ako ng jacket kanina pa eh. help me, Mom. Help me. Just push this, the Ang piano. pangit naman, and turn the handle. di ko mabasa yung mga and ibang download comment. the game. Bakit? Clear naman sa akin. I-download mo nga balong yung yung piano. Nak, dali may kausap lang ako. Just tap the pianos And then, and then tap the string. oh, si hi ka muna Akit kay mo kuya. kami, Oh. akitin mo kami. String, Circle, to it, one ba banana mo? this way, then Paano ka Ay, mag-ano oo, ng banana? game. 200 pa lang yan, kakagraduate lang ni Brokel yung nung nakarang araw. Oh, naka 200 na siya. Ako laban o bawi. Ganyan ang nangyayari sa akin eh. Laban o bawi. Mahina. Baby, I don't know what you're talking, baby. Wow, English yun ah. Manonosblade tayo dyan. Copy. Ito mo, yung pagkain. Wait lang. Hindi mapis yung ko. Invite. Ayan, copy. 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 Ayan. Ang hirap pag tablet. Yan. Mommy, Mama, Oh, wait lang. Don't disturb me, okay? Download mo muna balong, pwede? Oh, nagwala na yung anak ko. Try mo nga yan. Open mo, Joren. I follow you, Mama. Why you follow me?
Open mo yung inano ko, yung sinend ko para makashare ka sa ano. Nawala si Randy. Tablet ang hawak ko. Yung ano, tablet ng anak ko. Akin na. Saan? Ano yung i-download ko, nak? Download na nga eh. Huwag ka maingay, oh. Meron akong kausap, oh. Oo. Ay, nako, nagkikisali, umiyak. Ang ganda ng ano ko, sound system. My God. Nagwawala siya kasi yung dinownload niya raw sa cellphone na games niya, nawawala. Ngayon, hinahanap ko. Hindi ko rin mahanap. O, ayan na yung piano mo. O, ayan na. Okay. O, ayan na. Oh, wait lang. We find your piano. Where's the piano? I don't like piano, Mama. Oh, what do you want? Mommy. Talk to me. What do you want? Follow you, Mom. Okay. Nagwala. Mahirap eh. Mahirap po. Oo, maliliit pag sipi. Kaya tignan mo, nakasalamin ako. Anong games? May ginagawa ako. Ha? O, ikaw na mag-download. Ikaw na. Oh. O, you choose, oh. I don't like it, Mama. Ano bang games yun hinahanap niya? Piano daw yun eh, piano. Ayaw niya sa piano. Kunin mo nga to dito. Pakiusap. Nawala ka naman si Randy. Ba't nawala ka? Ayaw mo na yung pagmumukha ko? Nawala. Shoutout sa 4 million kong bisita. Ayaw nila ng ano, merienda ko. Ay, kaya pala nawala ka. Sino kaya ko pwedeng pumasok? I-try ko nga si ano, wait lang. Copy. Kaya siya hanggang ano, 3. Wait. Ayan, in-invite ko si Joren. Meron akong ano dyan. Pindutin mo lang yung nilagay kong ano, bandang taas. Makita mo yung pangalan mo, ano, Joren Channel TV. I-click mo lang yung, anong tawag dyan? Aso, marami din akong aso. Ilan yung aso ko dito? 5.
Copy. Busy ata si Sis Lori eh. May ano raw siya eh. May ka-live. This is your box. Box. This is your cell phone. Go. Ha? Balong! Hindi ka nga, balong. Malikot yung cam ko ha. Pasensya na. Kasi ano, Where do you like this? wala yung table ko eh. Kumain yung anak. You will find. Ang liit-liit ng ano ko. Mukha. Pasensya na kayo sa bahay ko magulo. Where? Pati yung anak ko magulo. Nakikisabay. Minsan lang tayong mag-success sa live eh. TV. TV? Tulog ka na. Maka-stress. Tulog ka na. Ba't hindi natulog yan? Go sleep. Hala, parehas tayo sis. My God, iniyakan ko pa yung aso ko. 3 nangasagasaan. 2 malaki. Yung 2 nasagasaan, yung isa nabutan ng sakit. Nasagasaan naman yung ano, puro breed pa naman. Kaya makakaiyak ang ano, pag may alaga kang aso na mahal mo. Iiyakan mo talaga. Kasi mas maano pa yan sa tao eh. Saan ba ko po pwesto, anak? Bigyan mo nga ako ng magandang pwesto. Tulog na. Nuntok. Kaya pala eh. Yan naman pala eh. Where's my phone? Give me my phone kay makikichika ako. Ay, naglalaro pa? Nandun sa ulo niya. Oo. Busy si Sis Lori eh. Ay, ang daming ano pala ngayon. Hindi nga ako nakasali doon sa ano eh, sa walang iwanan. Bawi na lang ako bukas. Diyan na lang ako sa table nak para hindi sila mahilo sa pagmumukha ko. Ang laki na nga ng mukha ko, mahihilo pa. Oh. Sabayan natin ang kain. Ano to pagkain ko na? Wow. Tingnan yung background ko. Hello. Saan ba yun? Dito tayo. Sis Lori, hindi nagluloko yung ano mo, yung signal mo. Kay Randy daw nagluloko eh. May kanta daw, oh. May kanta. Sino magaling kumanta dyan? Dito tayo sa kusina. Para kumain tayo. Ano ulam nyo dyan? Ano sis? Dapat 9. Yun nga, hindi ko nga akalain na makapasok ako sa StreamYard. Kaya tinodo ko na. Hayaan mo na, subok lang naman to. At least sa susunod, alam na natin gagawin. Alam ko nang gagawin. Halika, kain tayo. Anong ulam nyo dyan? Bigyan ko kayo ng ulam. May tuyo akong ulam. Oh. Hindi nawawala ito eh. Favorite. Ito pa oh. Ito yung adobo ko. Kailangan may panghimagas. Kasi puro tayo karne nitong daang New Year. Kaya kailangan straight tayo 1 linggo puro gulay. Para mabawasan yung kolesterol. Wow, bongga. Ikaw na.
Oy sis, alam mo, may pumasok sa akin, ano ba yun? Yun nga yun, sabi ko sa'yo kanina. 10. 10 sa awa ng Diyos. Ang tagal natutulog yung sa akin. Pumasok ang 10. Diyos ko Lord, gumalaw si ano. Si Kabisyo daw, magaling kumanta. Pakantayin nga natin yan. Wag yung ano yung tunog kalye joke. Masarap yung tuyo na ano, sis. Tonsoy. Hindi siya maalat, sakto lang. Tonsoy ang anuhin mo, hanapin. Yan yung ano dito sa ano. Binibili ko dito sa Cagayan. Kaya nga kumain na kayo? Jacket? Sa ano na lang tayo mag-ano ng jacket? Pag kasagsagan na yung wala ng pandemic. Oo nga, malamig. Malamig ba dyan din sa inyo? Dito sa Cagayan, malamig eh. Parang ano, lume-level siya sa Bagyo. Tagatawa lang. Tagatawa, tagatagay. Asa na si Inday Pangga, nananahimik? Nasaan ba nagpunta? Iilan lang tayo. Hello, Kabisyo. Hello, Sis Grita. Hello, mga friend. My friend. Meet nyo si Sis Grita. Pasyalan nyo yung bahay niya, mansion. Happy New Year, Sis Grits. Kumusta ka dyan? Okay ba yung dating ko dyan sa'yo? First time. Kain tayo. Pagbabal ang tuyo, siguro pwede ang basa. Pwede lang. Bakit ayo pala, naggagamot ka no, sis? Tiis-tiis lang para sa ikabubuti mo. Sis Grets, ang ulam ko pang mahirap. Adobong sitaw, may tuyo, tsaka may natirang ham, nung ano pa to, New Year. Ayan lang. Tipid-tipid muna kasi may ano ang gobyerno ngayon. Taghirap ang gobyerno ngayon, kailangan magtiis. Kumbaga sa ano, sinturon, higpitan ang sinturon. Pag okay na, luluwagan natin ang sinturon. Ganun lang. Kumbaga tayo mga Pilipino, sanay naman na tayo sa ano sa ikot ng buhay. Laban lang tayo at saka manalig sa Diyos. Siyang ating sandata. O sis, mga favorite natin to. Alam mo na yung pinagmulan. Hindi talaga mapag-iwanan ito. Mga ulam na ito. Ganun ba yun? Asukal parisan ng ano pag UTI. Hala, kawawa naman si Pangga. Hindi pa naka-ahon sa Oo, sis Grets. Kami din, binibili ko to minsan kalahati, 1/4. Naka ano lang sa ref kasi minsan yung pang-appetite pa. Pag naisipan mo, ay gusto ko tuyo. Yun, lagi ako meron sa ref. Hindi naman palagi ano. Nakasalamin ako, pasensya na kasi hindi ko makita yung mga tablet yung gamit ko. Tama, sintas. Ay. Oo, buhay na buhay si Randy. Kaya lang hindi ko na siya nakita. Hindi ko na nakita yung
Kamatsuhan niya. Oo, ng subo para sa inyo. Tumutunog. Hello, Kabisyo Vlog. Sis Gretz, dito ko Cagayan Valley, Tugigaraw. Dulo-dulo tayo. Papuntang ano, Apari. Ala, naririnig niyo yung nguya ko? Kaya naman yung tunog ng ano, sitaw ko. Ay, maganda yon. I'll be there. Oo, sis. Taga dito sila kay ko. Tugigaraw. Pero, ano pa lang kami dito, mag 10 years kasi may bahay naman kami sa Manila. Mula nung nag-undoy, nalugi yung negosyo ko dyan sa Manila. Dito na kami po, nag-ano muna sa Cagayan kasi taga dito naman sila kay. Parang Divisoria naman kasi dito yung area ng asawa ko. Kumain ka na, sis. Pag hindi ka pa kumain, alam ko busy-busy ka sa mga ano mo dyan eh. Mga appointment mo eh. Ramdam ko yan, sis, Lori. Sis Gretz, pasyalan mo si sis Lori. Super yan. Welcome na welcome. Dalawang palad. Pati si friend Randy. Lahat itong mga nandito, mga ano yan. Magagandang mga palad niyan. Naano ko na yan. Napalaran ko ng mga yan. Pasyalan mo sila, sis. Maraming nguya, maraming. Oo nga, nakita niyo yung katawan ko. Diyos ko. My God. Nadagtagan yung timbang ko mula noong December. Oo nga. Hindi ka nga dali. Ipakita ko nga itong ano ko. Kaya ko nakita niya kumakain ako eh. Ano yung kalabit? Ito yung baby ko. Meet my Garci. Say hello. Hello. Hello, wag mo ko tingnan. Mamaya ka nakakain. Si mami mo nang kakain. Okay lang. Basta maganda yung pagkakalyo. Suplado si Circle sa'yo, sis Lori. Oh, cute yung mga dog ko. Andito nga yung buntis yung ko yung isa. Malaki yung tiyan. Kasi hindi na ako nagpapa-stud, may sarili akong boy. Yung kinarga ko, lalaki yun. Kaya hindi na ako gumagastos. Tapos, last month lang, pinagbebenta ko na yung mga babies ko. Napunta na ng tabok. Tanggalan ng kalyo. Halika, idol. Oo, pag mga chicho, di ba mga cute talaga, hindi nakakasawang alagaan. Yun lang, kailangan matyaga ka magpaligo, mag-asikaso sa kanila. Para malinis. Parang tao din. Pinag yung ko, nagmumukbag ako mag-isa, kawawa naman kayo. Sige lang, Jaren. Someday, magkikita-kita rin tayo. Kaya nga sis, busy ako nung time na yun, nung nag-live ka. Nasa pwesto ako. Baka naman ibang kalyo yan, pinanggalingan. Diyos ko, nagmamariang palad yata to eh. Tama. Sis, yung mo yung mga native.
Para ano, yung mabilis kang maka ano. Maka-recover. Ganyan din sila kay ko. Nagkaroon din ng ganyang ano mo. Nag-herbal lang siya sis. Talagang nagtiis. Tapos, meron kaming nabiling maliliit na tabletas doon sa Divisoria. Tindahan ng mga Chinese. Yung pang ano talaga, pang tunaw sa kidney stone. Nakabili kami ng ganyan lang nagarapa. Pero ang laman niya nasa 60. Pinagtyagaan niya yun, ininom. Sa awa naman ng Diyos, naiihi niya. Natanggal. Bihira mo lang yun may mahanap. Meron lang nagturo sa amin na doon ka bumili. Kasi sikreto nga. Dahil nga alam mo ng mga doktor, hindi nagtuturo ng ano. Hindi ko naman sa nila lahat. Basta may mga herbal, mga banaba, yun, maglaga ka, yung dahon. Ano yung, ano ng mais? Yun, nakakatulong yun. Oh, Ma'am LB daw. Bukas ka balikan ni, ano, ni Kel. Oh, maganda rin yung nyug. Kaya lang, ang mahal ng ano ngayon, nyug. Pero dyan sa, ano naman, sa Pampanga, mura lang yata dyan, ano, sis. Bakit pupunta ka ng Jupiter? Hindi ka pa, ano, hindi ka pa naka-jacket. Mas malala ang lamig dun. High-tech. Doon na kayo mag-LS. O, sige, susuportahan ko kayong dalawa dyan. Tusok ulit, sis. Oo. I-ano mo nga yan, i-briefing mo nga si Lori si, ano. Ako na-briefing mo na eh. Sis Lori, punta ka kay ano, sis Grita, mabait yan. Pasyalan mo yan. From ano yan si sis, ano eh, Cavite? No, sis Gret. Ano ba yan? Nahihiya ako sa inyo. Tumutunog yung ano ko, pagngunguya. Sir Randy, ano yung problema sa LS? Oo, Cavite, tama. Ayan, si Sir Randy, sis Grit. Cavite din yan. Ako lang ang malayo. At saka si ano, sis Lori. Pampanga. Ang father ko ay ano, taga Kapampangan. San Fernando, kaya may lahi akong Kapampangan. Ang nanay ko lang ang Waray. Yan, sis Lori, oh. Ask ka niya, ay, sis Gret, tanong ka ni ano, sis Lori. Nakunin mo nga yung cellphone ko. I-invite ko yung friend ko na nasa UK eh. Baka sakaling gising pa yun. O hindi busy.
Pasalihin natin. Para may imported tayong ano. Alam ko yan, Moleno. Cavite. Malayo na yan. Magagaling maghugot ah. Oo, ah. Pasyalan natin pag ano na. Nakunin mo nga yung cellphone ko na, patuyo. Kunin mo yung cellphone ko lang sa kapatid mo. Huwag mo na akong tawanan. Mas maganda na yung makilala tayo ng natural. Kaysa yung ano. Simple lang yan, ano, Kel. Pero nasa lubang kulo ni Sir Randy. Nahiyang ako kumakain ako eh. Ako lang kumakain. Kayo dyan nakatingin sa akin. Sabagay, ano pa lang naman. Mag-8:30. Pinitawan na ng anak ko yung cellphone. Kaya ito hawak ko na yung cellphone ko. Nakatulog na. Nagwawala eh. Nakatulog na sa galit niya. Yung pala inaantok. Na. Hello? Maghain na rin ako, ma'am. Gutom na din ako. Sige lang, sis Lori. Ano ulam mo dyan? Hagisan mo nga ako ng ulam. Gusto kong kumain yung luto ng ano, mga friend ko. Baka mag-echo. Mag-echo. Ayun. Wait lang. Ano to? Hello. Ayun, nakikita kita ano. Basta kayo dyan. Randy, nakikita kita sa cellphone. Pero sa tablet ko, hindi kita makita. Bakit? Nakaano to? Si Sis Greta yung ano. Ay, may 4 million akong once. Hindi, May 4 ano million pala? akong bisita. Welcome. Anong gusto niyo merienda? Ay, kanina pala ito. Mayroon pa akong tira-tira dito. Oh, lagi yan ano eh. Lagi nakasando yan pag nag-live. Ay, Kel, waray ka. Birat an iya eroy. Tagadiing kantoy. Ito, nakaano na yung, ano, wait lang. Sa, Tagadiing ka, Kel. si naka-live ka eh. Imos. Bulaga kayo. Ikaw yata pa yan. Matso, Sir Randy. Ano, Matso? Ala, Kel, may kababayan ako. Tawag dito. Si Ma'am Lorena, mag-attend yun. Oo nga eh. Pero may live daw siya eh. Ayan, tinodo ko na. Ala, pandesal, walang ulam. Lori, sis Lori, kung malapit ka dito eh. Nakatingin sa akin. Siguro kung magkapit bahay tayo, palitan tayo ng ulam. Maganda na ang Cavite. Dati may friend ako dyan eh, umuwi na ng Palawan.
Sa Cavite siya nakatira. Wala kasing forever. Kaya nagkahiwalay sila. Bitawan na ng anak ko yung cellphone. Ito hawak ko yung cellphone. Nakatulog na, nagwawala eh, nakatulog na sa galit eh. Off ko na lang yung CP para ano, update tayo. Oo, tropa. Tagaliin ka. Kel. Nainom ka tuba. May dapat ko tuba didi. Doon nakatuig. Di rin nauubos. Sabi ko meron akong tuba dito sa amin. 2 taon na di pa nauubos. Naging suka na. Oo, sis Gret. Bahal na gad, bahal. Pag ano la, pag, di ba pag di rin nalulunggong, di rito nasusuoy. Hindi, makarob-karob. Naninigbas ba? Naninigbas is great. Hello, Ampaw Siopaw, welcome. Pasensya, hindi ako nakapasyal sa inyo babawi ako bukas. Kasi yung mga friend ko, ito. Hello mga sis ko dyan, mga friend ko. Si Ampaw Siopaw, welcome natin. Isang mabait kong kaibigan din yan. Isang malaki ang puso. Kalabitin mo na lang yung mga friend ko na yan. Ano yan, magagandang mga palad yan. Hala, ba't iya sundang? Oo, damon sundang dito amon. Ay, Eastern Samar. Again. Ang pagitan natin, ano la, San Juanico. Kaya tikad to man ako ano, di ba, Tacloban. Tikad to ako Barogo, Carigara, Barogo. Hulo-sulo. Dulo na. Kain tayo, Ampaw. Siopaw, kain tayo. Yung ulam ko pang mahirap. Sabi mo sa akin mayaman. Mahirap lang yung ulam ko. Oh. Halika na, kain tayo. Ay, may dagami. May lugar man na ano, Leyte na ano, Dagami. Taga doon yung ano, asawa ng pinsang ko. Ano lang ako, yung neutral lang. Pag mayroon pambili ng pangmayaman, bibili tayo. Pag wala tayong pambiling pangmayaman, pangmahirap ang bibili natin. Ganun ang life. Wag dibdibin. Si Slory, si Randy. Nagmamantika yung mukha ko.
may teleportation kasi ako, Ma'am Lori. Opo. Is, pag sabi ko nga, pag may pambili, bibili tayo ng pangmayaman. Pag walang pambili, pang mahirap bilhin natin. Tama, weather lang. Kaya sabayan lang natin yung weather. Mhm. Kundi nga ni nag-lockdown. Kung hindi nag-lockdown, nakauli gid ako ton Mayo. Nakurat sagad ako dito amon. Lagi daw kay imbyer na ito nga pandemic eh. Hindi para wata siya pwede uminom eh. Tumutunog yung ko, sitaw. Kunin mo nga yun. Ni Garci? May saan? Akala niya nasa ibang bansa kasi. Hindi yung dessert. Baka ni Garci. Ay, ganon. Baka naman nabigla kasi. Napadami ang inom mo. Kasi alam ko bawal ka pang niyan eh. Ng mga kung nag-herbal ka. Pero kaya pa naman daw ng gamot. Matunaw. Yung pinanood ko na video mo na yung naggagabot ka, yun, nabubunot ka ng mga damo. Continuous mo lang yun. Kasi ganun ang nila kayo. Kaya lang mapait. Alternate mo siya ng banaba. Patawarin, San Mig. Alam mo? Adik ako sa pera pero sa alak hindi ako hindi ako mahilig. Hindi ako hindi ako umiinom, wala akong bisyo. Sakto lang yun sis, mawawala ng mga dyan, mga damo. Ikaw ang maaasahan sa kalikasan. Mananggutan eh. Oo naman sis. Kasi alam mo yung, 'di ba, alam mo yung lukso ng dugo, naramdaman nyo yun. Pag once na halimbawa yung kausap mo ang isang tao, pag naramdaman mo na magaan ang mo, ibig sabihin nun, parang may kayo, yung parang compatible na makagaanan na ng loob.
Ganun ang ano ko, pananaw ko sa sarili ko. Kasi doon ako nagbe-base sa ano, yung pakiramdam. Try niyo sa sarili niyo yung kung naramdaman niyo yun. Halika nga. Pakita ko nga itong anak kong gwapo. Mahihain eh. Tumakbo. Si Slorio, inaasar ka. Randy. Nag-try kayong ano sis, yung, di ba sa gabi, bago ka matulog, nakakain na, nakapahinga. Bago ka matulog, inom ka ng isang basong maligamgam. Straight mo yun, bago ka mahiga. Tapos, pag umaga naman, bago ka magkape, maligamgam ulit. Yung kaya lang ng ano ng dila mo, straight mo yun. Para mawash yung ano natin, bituka. Ganyan ang ginagawa ko. Kaya minsan, ako, pag ano, tumataba, pumapayat. Pag alam kong tumataba ako, kasi nakakaano rin yun ng ano natin eh. Bituka, nakakalinis. Yung metabolism. Ganun ang ginagawa ko. Pag tamad ako, yun, di ako umiinom. Kaya hinayaan ko pag ano, yun, tataba na naman. Pag nakita ko mabigat na naman yung timbang ko, yun, binabalikan ko yung ganyang ano habit. Oo, sis, great. Kaya ako, ano yung kagaya ganito, nakakausap ko kayo. Yung magaan ang ano ko sa inyo. Maganda yung pasok ng damdamin ko. Oo, sis, tuloy-tuloy mo lang yan. Para naman sa ano mo yan eh, kalusugan. Oo, yan ang iniinom ko pag ano, tuba. Pero pag mga alak-alak, hindi ako umaano. Kasi yung tuba, yung cleansing talaga sa ano yan, sa katawan natin. Walang gamot. Kaya pag umuwi ako, di bali ako malasing sa amin. Dahil lang sa tuba, yun. Tapos kainan ng ano no, lechon, mga rigo dagat. Pasok. Solve ang bakasyon. Ay, may namumuo na si Slory, oh. Maganda ang pasok daw na si Randy sa'yo, ah. Ganun yun. Ba yan? Nagkinarab-karab ako. May ako kumaon na. Bakit to? Ay, ganun sis. Alam. May panlaban ako kung ano, halimbawa, dalhin kita sa amin. Kaya lang pagaling ka muna, ah. Tulog lang ang pahinga. Ikaw, Ran. Randy, umiinom ka ng malakas? Tingnan mo si Sis Lori, oh. Tulog lang daw ang pahinga niya nung bata-bata pa siya. Oo, kasi 'di ba pag sinabing kabataan, ano pa tayo, wala tayong pakialam. Kasi malakas ang katawan natin eh. Yun pala, yun nga totoo yung kasabihan ng matanda, yung sabi ng lola ko noon. Sige, magpakasawa ka lang sa ginagawa mo. Sisingilin ka yan pag nagkaedad ka. Lahat ng sakit maramdaman mo, pati buto mo, masasabi mong aray. Ano yung gatas? Gatas ng ina?
Bear brand yata eh. O sterilized. Anton, pakainin mo na yung mga ano natin, alaga. May son, give me water. Tapos na ako kumain. Ayaw niyo magsikain eh. Ayaw niyo magmerienda. Napanood ko yun ah. Yung kambing na may bangs, mabaliw ako katatawa. Depende ata sa si sis. Kambing na may bangs. Ikaw sis Lori, mayroon kang aso dyan na may bangs. Naka ano yan, ano, Kels? Naka-MP yata yan si Randy ngayon eh. Gumagana oh. Luto muna ako, host ha. Naka-play lang. Kahapon pa ito. Itong paa ng elephant. Ay naku, abutin ka bukas yan. Matigas yan. Oh, magnanain na. Inuman pag inabot ng tagay di ko. Ala, ang galing mo pala uminom sis ah. Ako, hindi sa pag ano na, ano, hindi ako ano sa ano. Patikim-tikim lang ako yun. Pero yung, ano talaga, ewan ko, ayaw ng sarili ko. Hindi ako na ano. Marami nag-iinganyo sa akin. Hindi pa nagre-reply tong friend ko sa ano. UK. Kumusta yung signal mo sis Lori? Ay, naka-play. Teka ilang oras yun sis?
Oo. Ganun lang sis, oo, balikan. Ganun din ang ano. Ako marami akong ano rin eh, babayaran eh. Nakapunbok na nga eh. Lalo na sa'yo sis. Ilan pa lang yung naano ko. Nakita mo na yun? Hello! I-welcome mo yung ano, pinsan ko. Ate Del, yan yung mga friend ko. I-hi-hi mo sila. Taga Bulacan siya sis. Welcome. Ay, Mana, tingnan mo yung ano ko, ano, 4 million. Sis Lori, pinsan ko yan. Sa Bulacan siya nakatira. Ngayon yung anak niya may ano, may YouTube din, mga beauty product. Naka ano na siya, kaya lang sa WhatsApp lang siya may kulang. Nag-haul siya ng mga ano, pampaganda. Pati yung isa kong pamangkin eh, hindi ko alam kung ano na yung channel niya, na ano na kaya, nabuksan niya na kaya. Ate Deli, ano mo yung ano mo, kung may YouTube channel ka, ilapag mo lang dyan. Pupuntahan ka nila niyan. Anak, bigyan mo nga akong tubig. Wala na talaga si ano, si Inday Pangga. Sana matulungan natin siya. Salamat sa suporta, sis Gret. Nandiyan ka lagi. Ilagay mo lang, ilagay mo lang yung pangalan ni ano, yung anak mo. Ay, nawala na. Ayan na. Ano ba yan? Elvin. Ay, si Inday, naka-play. Ilang oras, sis? Yan, sis, yung ano, pamangking ko, si Denny Polio. Okay na siya sa ano, di ba, Mana? Subscribe. Sa WhatsApp na lang siya may kulang eh. Ay, magdamag. Mana si ano yan, oh, si Kel, si Rande, si Gretz, mga ano yan, waray.
Si Sis Lori, ano lang siya, Bisaya, pero makaintindi rin yan. Nasa Pampanga siya. Si Randy naman Cavite. Kaya lang tahimik siya dyan. Ano lang yan, nakikinig lang yan. Nagluluto siya ng paan ng elepante. May watch pero walang hour. Oo, ang hirap ng hour, no? Sobra. Hayaan mo lang, huwag ka magmadali. Kasi pag nagmadali ka, imbis na, ano yun, bulalo ang mapuntahan mo, eh, buto-buto ang bagsak. Mas masarap pa rin yung bulalo, kaya maghintay ka lang. Hayaan mo na, wag mong pangarapin yung buto-buto. Delikado. Mugot, ang lalim ng hugot, Sis Lori, oh. Oo nga, Inday. Kanina pa kita hinahanap eh. Hindi ka pa rin naka-open? Tsagaan mo lang, ganun din ang ginawa ko. Kasi ako, ugali ko hanggat hindi ko na yung hinahanap ko. Hindi ko hinihintuan. Tingnan mo anong oras ako. Sa totoo lang, nagtitinda ko kanina. Habang walang customer, inabot na ako ng 2:00 na kakain. Kasi ang ginagawa ko, yun nga ako kanina, makapasok ako sa StreamYard. Kung anong kinakalikot ko sa computer ko. Tapos ang bagsak pala yun, lahat i-upgrade. Patawarin. Punta pa ako ng computer shop. Eh ako lang ang mag-isa. Hala. Naghang? Ang layo ni Randy eh. Nasa Jupiter eh. Gusto niya dun malamig. Try mo lang yung, kung naghang siya, try mo i-restore mo lang para bumalik sa dati. Kaya lang mabubura yung mga dati mong mga apps. Kasi yun eh, kung baka nabigla ng yun. Baka nag-download ka ng nag-download. Nasa siya, te? Pangasinan. Saan ba yun, Sis Lori? Sa San Fernando?
Hayaan mo pag na ano mo yan, nagamay mo na yan, Inday. Madali na lang. Yun nga, sa umpisa ang hirap. Kahit naman sino nagsasacrifice. Tiyagaan lang talaga. Pampanga. Mana, taga Pampanga si Sis Lori. Oh, sabi ko sa'yo marunong siya Bisaya. Ali Kuburi. Nanuka. Yan lang alam ko. Nanulagyo mo. Ay, tagal na. Ano mo na dyan? Bihasa mo na dyan. O, tama. Maintindihan mo yung Kapampangan na. Wasya. Saan sa ano yun, sis? Pampanga. Saan ka sa Pampanga? Mismo. Kailangan talaga mabura yun na download mo, sis. Punta ka sa restore. Settings restore. Tapos, pinutin mo yon para mabura yung yung mga na-download mo doon sa mga ibang apps. Ay, oo, nadadaanan yan pag pupunta kang Manila. Lag na dito. Akala ko tulog ka na eh. Hirapan nata si Randy maglaga ng elepante ah. Gininto ang puso, marami dyan. Sis, oh. Gininto ang puso daw. Your idea is waiting to be seen. GoDaddy Websites Plus Marketing has everything you need to put it on display. Create a beautiful website that works for you. Get going with ready-to-launch templates that are tailored to your needs. Connect your social media and grow it all with Insight,
the intelligent tool that guides you and scores your progress. GoDaddy Websites + Marketing. Start for free today at GoDaddy.com. Sa play. Si Slory naninigurado. Wag kang mag-alala, Kel. May ayuda. Para puntahan si Joshua. Saka mag-end. Naglakas punta ka kay Joshua. Para dire-diretso. Naka-live din sila si Slory, oh. Sila ano, sila Janina. Galing talaga ng team walang iwanan, no? Sari-sari hayo. Makahayop ka naman. Bakit? Bakit? Nagkabit na ka. Oh, may purpose. May ask ka na yung vlogs ko sa'yo, yung second account ko, vlogs. Ayan po. Si Maring Nico, baboy. Okay na lang. Nico, ikaw na lang yung baboy, ako na lang yung aso, okay? Okay. Hi, sister. Hi, sister. Yes. How are you? Ayan, Edmar, nandun ko ba niya? Oo, tinikitan ko yun ng 10. Si Emily Gutierrez? Oo, di ba binigyan ko yun ng 10? Ayaw, papakilan. Nung sino ba yung nag-LS? Sige. Okay. Sorry. Tao lang. Kakalimutin na ako. Tumatanda na ako eh. Ayan, mabuti. Aminin mo ng maayos. At hindi tayo magkaanuhan. Pasensya na po guys kasi minsan po malilimutin na po talaga. Lalo na bukas po sa ako ng asawa ko na wala ako sa ang hirap po kasi guys talaga na na-intentional, lalo na ng asawa. Promise. Ayan. Ma'am Jo, pangatlong bahay ko ito na pupunta sa'yo, Ma'am Jo, ha? Tapos po ako ma-intentional ng asawa ko na pupunta ako na para ako na Wala sis. Ano, Ma'am Jo? Sinilip ko lang yung ano nila, ni Sis Ja. Pangatlong bahay ko Naka-live sila. sa'yo. wow, vitamin ni Kuya Edmar, sana all may 10. Nange, 40 ko nga binigay sa'yo, Tibong kaya nga lumaki yung eh. Sabi ka naman, wala, ano yun? Thanks to Joshua Service Plus. Ikaw na magbaba. Sige na, ibaba mo na Janina. Naman, naaway ako niyan eh. Kasi bahala siya. Wala. Si Janina. Nawala yung signal ko. Usang ipit ka. Ibaba mo na. Ay, si Bombs, pakibaba nga yung nakikiyak mo. Bombs, pakibaba nga yung kay Joshua Service Plus. Tignan mo. Janina, tignan mo kung paano i-comment ni Tibo. Paano magbaba ng bahay ng iba? Oo sis, hindi ko pa na-try yan. Kasi yun nga, pag hindi mo kabisado, di ba? Nakakaano rin. Naglalag ako? Bakit kaya? Wait lang, ayusin ko. Wow, ang ganda ng daliri.
ako, sumunod ka sa Jomo Service Vlog. Send ko na lang sa'yo yung yung bahay ni Jomo Service Vlog. Kuya, magpakita ka, bababa ako. Ma'am Ju, nagbalat na naman yung Wah, aha. Ipakita ko sa Ayan, kanya. bibigyan ng isang aso. Sa kapang ahas. Naglalag pa? Sumusuko yata ah. Oo, ang daldal ni ni Janina. Mamaya daw punta raw ako. Sabi ko, kakain lang ako. Sabi, hindi nila alam na may kausap ako eh. Alam nga naman, ano ko. Sis Lori, paano ba maglagay ng jacket? Ay baka kumakain ka pa. Madisturbo kita dyan. Banners. Ay, ganun ba yun? Team. Hi! Welcome, Sir Kamagong. Hello mga friend. Friend ko si Sir Kamagong. Welcome natin siya. Isang solid yan. Gantian mo na lang ako sis pag ka ulit, tusukin mo na lang ako. Ay. Kasi tinitingnan ko yung yun nga yung pag-jacket. Sir Kamagong, welcome. Pasensya ka na, first time ko nagganito, kaya nangangamote pa ako. Kung na-try mo na mag-live, bigyan mo nga ako ng dyan, isang magandang secret. Sis Lori, welcome mo si Sir Kamagong. Maganda yung mga gawa niyan.
Yung gamit ko, yung iPad ng anak ko, yung Apple. Kaya dito ako nakapag-ano eh. Dito pumasok ang bilis ng ano, yung StreamYard, ang bilis. Yung cellphone ko, wala talaga. Kailangan natin mag-upgrade. Sir Randy, i-welcome mo si Sir Kamagong. Solid yan, solid. Sana si Kel. Natulog na yata si Kel ah. Kel, andyan ka pa ba? Mamaya ka na maghilik. Maaga pa. Ay, mga tulog na. Mas lalong kakalyon yung palad niyan. Pag natulog na. Ay, kaya pala. Oo, matagal na. Ngayon lang ako nag-try talaga, promise. Eh, ang dami kong binulabog na mga ano ko diyan, mga friend. Tanong ako ng tanong, lalo na kay ano, kay Randy. Tama ba 'tong ginagawa ko? Nakakaubos ng talino. Pero worth it naman. Gumana. O, tingnan mo. Welcome sa, ilan yung ano ko? 5 million na mga ano ko diyan. Pumasok. Malamang yung aso. Nakakatawa. Oh, naging ano na lang. 4 million na lang tayo. Hello, hello, hello. Bigyan mo nga ako ng tubig, kanina pa ako nauhaw. Wait lang. Tanggalin ko siya ng... Nangingintab yung ano ko eh. Hindi pa ko hilamos galing akong work. Tigasin. Oo, nakakauhaw. Pero may ano ko dito eh. Natira na red wine. Yun lang ang iniinom ko talaga, promise. Ito oh. Pamilyar ba to sa inyo? Wala nga uminom na kundi ako lang. Ito oh. Pamilyar to sa inyo? Yan. Inuunti-unti ko. Oo, ano yan? Kalog yan si Randy. Kalog. Hala, may work daw yung friend ko na nasa UK. Gusto niya sana sumali. Next time daw eh, ano natin daw siya. Malapit na yun siya eh, kasi 700. Ang konti na lang yung watts hour ang kailangan niya eh. Ah, 0%. Oo, mana ito.
May ano ka pala dyan, ah. Alarm clock, Sir Randy. Oo, kung malapit lang kayo eh. Share-share tayo. Share ka magong. Eh, gising pa pala si ano eh. Si Kel, akala ko natutulog. Anong ginagawa mo dyan, Kel? Nananahimik ka kasi, kaya binabulabog kita eh. Ay. Sis ah, kailan birthday mo sis? Oo, kung ano eh, ikutin natin yung baso. Pwede ito. Hindi ito nakakaano, 0% daw eh. Hindi naman yata masisira pag di nabuksan. Baka ibang red yan. Malapit na. Sis ah, naggagamot. Oh, tumaas ulit tayo. 6 million. Yehe, 6 million. Mga bisita ko. Oo, pero tinagyan na ng takip ng anak ko eh. Ano, baso mo na? Ay, si Randy, sino susunod nating ano? Bisita. Sino susunod na mag-ano? May red yan, red. Walang inat-ngat. Ilayo mo. Ayun, nawala yung ano ko. Oo. Kaya nga. Pasensya na kayo. Ang layo nyo kasi. Pasensya kayo ah. Ganyan lang talaga ako. Mas maganda niya yung makilala niya ako ng ganito. Natural. Walang keme. Sis Lori, wag mo na ako tawagin ng ma'am. Sister na lang. Nakaharang pa. Akala ko ano, may asawa ka na, Randy? O girlfriend lang? Sir Kamagong, pag nag-LS ka, ah, sabihin mo lang. Lulusob kami. Wow, ang lupit. Isang asawa, maraming GF. Bayan, maaga pa. 9:30. Yan, magda 9:30 pa lang. Kumain na ba kayo talaga? Baka di pa kayo kumain. Kumain muna kayo dyan. Eh, ako okay na ako, nakasubo na ako. Sis Lori, tapos ka na kumain? Baka hindi ka pa kumakain. Pero sabi mo kanina nagsasandok ka na.
Ubusin ko na lang ito. Kunti na lang pala. Sige, Mana. Good night. See you ulit. Sa ulitin. Sabihan mo si si Denny para makasabay siya. Schedule siya para masuportahan. Sa bagay. Solve. Nagtitipid ka yata, Sisi. Oo, natulog na yung ate ko. Dalaga na yung mga anak niyan, Sis Lori. Isa lang ang lalaki niyang anak. Hindi ka nakapalengke? Kung malapit ka, nandito pa yung sitaw ko. Oo, ang dami mong handa, pero yung mga bisita mo, lusog-busog. Ang lulusog, no? Mga pamangkin mo. Ang sarap niyong tingnan. Ang saya. Gising pa eh. Ikaw yata kailan tulog eh. Mamaya ka na matulog. Oo, nakita ko yung sila nagdala ng pagkain. Halata naman eh. Yung pagka-appreciate nila sa'yo na makatita. Wow, ang galing naman. Ibig sabihin, malaking pamilya na kayo dyan sa Pampanga. Bakit naman kasi tuyo? Talagang tatanggihan nila yan. Wow, sulit ah. Sanmig. Excuse me. Magpapatawa. Hindi ata naka-charge na ka. Bakit nagbabawas to?
Pag sumakit kidney ko, gusto ko kaharap si Sir Randy para mawala sakit. Apo, may namumuo na. May namumuo na. May bumibigay na ba? Sige lang. Sige lang, sige lang. Nakakaluha tawa mo, yung ano mo ah. Walang bumigay, bibigay pa lang. Nabibigay. Oo, pagpatuloy mo yan si Randy. Ang dami kong tawag kay Randy. Randy, si Randy, friend. Magsawa na yan sa ano ko. Tingnan mo yung mga ano ko na nagsisikain na. Oh. Yan. Ay, nawala. Sis, ginagawa mo raw siyang clown. $100 times talaga. Hello. Anong ginagawa mo, Inday? Ayan si Randy, oh, nagpapatawa. Bulabugin mo nga yan. Oo, wag mo munang apurahin, sis. Kasi kawawa. Pag nanganganak sila, wala. Hindi natin sila matulungan. Kawawa sila pag nanganganak. Umiiyak din, parang tao. Ito sa akin, nanganganak siya, hanggang 4. Kaya lang minsan, namatay yung isa. Yun, nabuhay ko ngayon 3. Subo ako ulit. Dessert tayo, Graham. Ano daw yan, Randy, ano daw yan? Sabi ni Sis Lori. Magpaliwanag ka. Na-stress si si Inday. Punta ka muna sa Day, sa YouTube. Panoorin mo yung mga tutorial ng StreamYard. Ganun lang ginawa ko. Para magkaroon ka ng idea. Mas maganda yung sariling sikap na matutunan. Parang challenge. Ako, ginawa ko, binasa-basa ko lang. Tapos yun. Kung saan ako pupunta, try ako ng try login, email, ganun lang. Email, login. Ganun lang gawin mo.
Lumipad na sa iba. Kawawa naman to si Randy. Meron palang pinagdadaanan. Matindi. Tayo. Kita yung kusina ko magulo, no? Mukhang ano, si Slory may ano, yung may hamog na doon sa ano, sa Cavite. Nahamugan na ito. Sis Lori, thank you ah. Yung inano mo kanina, nasundan ko na. Pwede pala yun no, pag ano, yung halimbawa isang video i-play mo. Pwede mo sabay-sabay na ano. Pwede ko ba ipakita? Huwag na lang baka maging sensor. Oo nga, mag-alas 10 na. Sino susunod? Hala, oo. Hindi ko na malayan, promise. Sino susunod? Para ano? Pasa ko na. Kayang-kaya pa ng time ko hanggang alas 12. Ganyan naman ang tulog ko, 12. Tapos gising ako ng ano, alas 6. Tapos magkape ako 6:30. Wala na sunod? Nanghina na ako. Pauwi na si Commander. Kiatay man. Ulitin mo yung sayo, ano, Randy, para ano, madagdagan. O si Kel. Kasi kanina subok lang yun sa kanya para ano, maano niya na, magamay. Baka pwede ka na din bukas, Day. Bukas. In God's will, maano mo. Makapasok ka na para, ano, ikaw naman. Nakaya ilang oras na ako? Hindi ko na malayan. Anong oras ba tayo nag-start? 7? Sis Lori, kailan ka ano, bukas mag-live ka? Para ano kita doon sa ano, doon sa tindahan. Ay, puta, guys, magko-costume. Ay, malakad ka bukas? Mag-shopping ka siguro, sis. Si Randy naman, bukas daw, maglagay siya ng costume. Ay, paano mo mapanood yan, sis Lori? Bukas, may lakad ka. Mag-clown pa naman bukas si Randy.
Ay, every other day. Oo, para ma-schedule. Inday, mag-ano ka na lang ngayon, mag-login ka para bukas kasi within 24 hours. Para mabuksan mo bukas. Parang ano din, ano, yung kukuha ka ng, anong tawag yun? Travel pass, may pila. Ganon din pala sa pagla-live. Ay, nanonood lang siya. O, sige, noted. Sakto lang yun, darating, ano ko. Nandito na ako sa bahay. Kasi 6 ang sarado ko, minsan 5:30, close na ako. Ay, shout out ko yung tatay mo. Pakatulog na yun. Shout out kay Tatay Duterte. Sabi ng anak niyan si Randy. Official vlog. Sis Lori, halata ba? Halata ba? Ala, wala kang ID? Bakit may ID pa? Ano ba gamit mo? Apple? Kung Apple, kailangan mo talaga ng Apple ID. Kung sa ano lang naman, Android, email mo lang. I-connect mo lang yung email mo doon sa ano Chrome. Chrome lang ang anuhin mo. Makulit ba ako, sis? Hindi ako nakainom niyan, ha? Ano lang yon, red wine lang yon. Ay, kulang ng storage. Kailangan pa ba yun? Anong gamit mong CP, sis? Inday. Oo, wag mong hintuan hanggat di ano. Ganyan ako eh. Wag, hindi kita tatantanan. Hala, 5 milyon lang tayo. Asan na kaya yung mga iba natin mga ano, amiga, amigo? Ah, G4 Plus, kaya yan. Yung mga hindi mo naman importante na mga apps, tanggalin mo na sa cellphone. Para ano, yung importante lang yun ang ano mo, ilagay. Para mabalanse yung ano mo, storage. Magbawas ka. Oo, alam mo yung na-experience ko kanina, yung Randy, nung panay ang PM ko sa'yo, stress na talaga ako nun. Sabi ko, minsan ko lang subukan sablay pa.
Kung ano-anong pumunta ako sa ano ba 'yun, maraming lumalabas na na application ngayon hindi ko ina-accept kasi natakot din ako baka kung saan ako makarating. Ay, nasubukan niya na pala. Oo, ganyan ang nangyari sa akin kanina. Kaya tingnan mo yung ko, meron akong na-upload na maiksi, gano'n, na-trial ko 'yun. Tapos nung nawala, babalikan ko, hindi ko na mahanap. "Animab ba?" sabi ko. Mukhang nagsalang na si Sis Lori, Nakakailang salang na si Sis Lori. Hindi ko raw ma-gets. Wala na, durog. Hindi na makapasok sa yun, lalo madurog. May siya diyan, Randy, may mga siya, project. This is Lori. Magdamagan daw yan eh. Ang laki ng kuryente mo niyan, sis. Hindi, joke lang. Para sa ekonomiya. Nakikinig lang si Kel eh. Baka makatulugan niya na yung cellphone niya. Salamat Kel sa suporta Konti pa lang. Papasyalan ko yung sa'yo, Inday. Huwag ka mag-alala. Stay put ka lang dyan. Yung na-open ko pa lang yun, nagsasayawan kayo eh. Hindi, ano yung content mo? "7 PM. Mag-aano na, magte-10 na. Pasok na sis, mag 4 hours na. Naku, nanahimik na si Randy. Dumating na siguro si niya. Ay, nandiyan ka pa pala. Content bang panggulo? Okay lang yan. May saysay naman yan. Ay, pagtatahi. Hindi mo alam, may rin ako dyan, experience sa pagtatahi. Nung kabataan ko, pumasok din akong pabrika. Alam mo yung pumasok ako pabrika, ako yung quality control. Doon ko na natutunan manahi. Kasi habang break time, sabi ko, kasi determinado ako sa sarili ko eh. Sabi ko, mapag-aralan ko rin yung paano tahiin yung na yan.
Yung mga damit na yan. Ay, sa awa ng Diyos. Ibang tinatay yan ni si Randy. Nadali mo sis ah. Maganda yan yung yung pananahi. Kasi dala-dala mo na yan eh. Kahit na wala ka na sa work. Pwede mo mapalago yan sa sarili mong sikap. Ako pinangarap ko yan eh. Kaso lang, iba ang naging linya ng buhay ko. Yung paghanap buhay. Yan, gusto ko sanang pasukin yan na magkaroon ako ng tahian. Ang problema, marunong ako magtahi. Kapag nasira ang makina, walang matawag na gagawa. Oo, sakto yan. Yan din ang diyan ka mag-umpisa kasi yan ang okay naman yung kurtina tsaka bedsheet, punda. Tama yan. Taga saan ka pala, Inday? Marami akong kilalang mananahi nasa kung alam mo yung sa Quezon City sa sa Prisco del Monte, Quezon City, doon ang anuhan talaga ng mga tahian ng mga pabrika, malalaking pabrika. Naka 4 years din ako doon. Pasaway talaga to si Randy. Sis Lori, sponsoran mo nga si Randy ng brief. Basic. Sa Quezon. Bisaya din Maintindihan ko rin yan, Bisaya. Sige lang, Kel. Good night. See you. Salamat ha. Wala, hindi ka makauwi. Wala kang quarantine pass. Ay, salamat 2 hours. Labas talaga muscle. Barangan at saka nanlalason. Ay, kaya pala. Oo, pwede. Lalo na ngayon ng Pasko, kumita kayo. Sa Samar, meron kung mangkukulam. Doon ang doon ang center kasi sa amin pa ilan lang eh. Di natatablan ng barang to, Ma'am Lorena. Nung iniwan nga ako, alak lang okay na. Ang daming hugot.
Ay, kanina. Siguro, ano yun eh, yun nga yung abala ako sa kakakalkal ng application na yan na ano eh, StreamYard. Kaya hindi ko napansin. Hindi ako naka-ano kanina eh, hindi ako naka-open ng ano ko eh. YouTube at saka ano, Facebook. Atarat. Mamaya magalit yung ano mo si Randy ah. Sis Lori, naniniwala ka dyan sa barang? Karayom dahil yun. Oo, tahimik. Tahimik silang ano, magtrabaho. Oo. Totoo yan eh. Kahit yung ano, yung lason. Marami sa amin. Basta meron ka lang ano, yung iniinom na pangontra. Ang sabihin mo, natahimik ka sa bunganga. Kinabag na yan si Randy. Di pa ata kumain yan. Luto na ba yung elepante mo? Yung paa ng elepante? Ay, pumasok si Canlagos. Hello, friend. Welcome. Hindi ako nakapasyal sa ano natin. Kasi hindi ko akalain na makapasok ako sa StreamYard eh. Ngayon lang, first time ko. Kanina nagsubok ako. Putol-putol. Kaya ito, parang magamay ko. Yung alam kong gagawin ko. Sis Lori, nandyan si Canlagos, Boys TV. Welcome. Si Randy, yakapin mo si Canlagos. Inday. Inday Pangga. I-welcome mo si Canlagos. Mabait yan. To the 5. Welcome sa 5 million kong views. Ay siya. Malamang. Mamaya di uling pa ang gamit niya, di wala na. 50-50 na abot niyan. Nadali ako doon Sige lang kung sanang nakakabuti. Randy
Ano na yan, sis Glory, gutom. Saka hihintay ng ano niya, yung pinalalambot niyang paa ng elepante. O, nagising si ano, si Kel. Nabulabog. Baka nananaginip yan, sis. Nalimpungatan. Ay, hoy ka. Ay, hoy ha. Matibay ano, Day. Pag ginulat mo yan, malintikan ka. Mabungangaan ka na naman yan. Ay sis, mainit na yung mga tablet mo dyan. Hello, natawag si ano, si Ken Lagos. Kalabitin mo lang sila, ano, okay lang yan, mga yan. Mga ano yan, mga katropa. Kanina pa ko tumatawa, kinakabag na ko katatawa dyan. Siyempre, intindihin mo, may mga buhay din kasi yan, kumakain. May pangangailangan din sa araw-araw. Kita mo yun, nag-overtime sila dyan. Maraming alam mo sa libro, dyan pa kaya, andyan kasi sa tatay nila. Buti lamok lang. Pero mas matindi ang ano, pagsurot. Nako. Ay, delikado. Pang ilan ba yan, si Randy? Nagbibilang ka pala ah. Pag andyan ka pa sa ano, naghihintay, bigyan mo ng ano, face mask yung mga lamok at saka face shield.
Nakakaloka. Nalinteker ng gid. Ay, ambot man. Wow, bongga. Ang ganda ng regalo ni Sis Lori sa inyong dayo. May pa 3 kings. 3 kings na bukas. Ay, ano ba? Nung atres pa pala yun. Mahaba ata yung kay Kel eh. Tag ilang minutes ba sis? Yung kay Kel. Kasi sa video, di ba, ano lang, 9 minutes. Pwede na. Ay, Kel, may paano daw yan? May pasanmig daw yan si Sis Lori. I-ready mo na. Ah, pwede lang yun ulit-ulitin. Basta wag lang lagyan ng sounds. Claire, what's his story para counted? Saan yun, sis? Oo nga, 6 kings. Mali ako. Saan ko lalagyan yun ng loop? PM mo na lang sa akin. Ay, laptop. Giatay man. Loop mo. Ang alam kong loop yung ano eh, yung Oo naman. Solid tayo eh. Solid tayong ano, magyayakapan ng ano hanggang sa dulo na walang hanggan. Laban ng isa, laban para sa lahat. Oo nga, laptop. Wala, yung laptop ko nakumatos. Hindi ko na napakinabangan. Mahal-mahal pa naman yung laptop eh. Walang piyesa dito sa ano, Philippines.
Ganun lang yun. Pangtanggal ng ano. Oo. Yung computer ko, dalawa. Ngayon, itong pag nandito ako sa bahay, yung anak kong gumagamit, hindi ako makasingit. Kaya doon lang ako nagkakaroon ng time sa pwesto. Doon ako nakakaupo ng matagal. Itong anak ko, ewan ko, call center yata ang ano nito eh. Trabaho. Buti kung may sweldo, wala naman. Puro games. Yan lang ang buhay niya, ganyan. Na ibang mga bata kasi ngayon, pag ano eh, puro laro. Pag pagsabihan mo, magtatampo. Pero ginagawa naman niya yung ano niya, trabaho. Kaya nga eh. Yung mga ano ko, gamit sis to. Dala-dala ko pa yan galing Manila. Kasi malalaman nyo rin ng ano, balang araw.